one. This balls, me. This balls. Yeah. Let's eat. Kain na kayo. Kain na? Let's eat na? Okay. Why me first? Mine is quicker. Because you love me? Yeah. Naglaban na si Mr. Oh my goodness. Hindi na talaga mapigilan. Maglalaban na yan. Excuse me, dadaan ang feeling. At ma-arty, ang feeling naman ni ate. Hello mga loves, punta po tayo. Meron tayong kitain. Of course, alam nyo na si Brenda. Magpasama daw siya, no? So, andito tayo sa Food Bites dito sa New Windsor, New York, upstate. No? So kung malapit kayo dito, ito, marami silang mga ulam. Gusto ko sana yung pusit kasi busog si Indemiri ang nagpunta dito. So mag-grocery na lang tayo dito, no? Maghanap tayo. Meron akong nakitang sriracha dito with mayo. Diba? Naninibago ako dito. Parang masarap ito. At salamat kay Brenda. Thank you, be, sa pag, libre. 3 turon, o diba? Meaningful 3 talaga, charot. So ito lang yung lunch ko kasi nga kumain tayo ng late ng breakfast bago ako umalis. So kaya hindi masyadong gutom si Indemiri. Alam nyo naman, pag si Indemiri ang gutom, grabe. Kakainin lahat na makita. Charot, parang mayaman ha. Ang sarap ng turon mga loves kasi sobrang crunchy at saka yung saging sa loob hindi lata. Kasi paminsan yung mga turon-turon, lata yung sa ilalim at ang pangit. Gusto ko yung saging na hindi masyadong hindi masyadong hinugba. Ginawa akong driver. Oh. Mga loves. Tingnan mo, tinawagan ako kahapon, minisit ako. And then ngayon, ako pala yung driver niya. At ito namang sasakyan niya, nakakaloka. Hindi ako magkaano nito, so sobrang liit ko, hindi ako magka-okay nito. Iayos mo nga ito, paano ito? Ano mo, i-dikit mo konti. Kalasay ka pa, mamaya. Mangasay ka pa dito sa sasakyan ko, di ko ano gagawin ko. Mangasay. May appointment pala siya. Sino? Ikaw. Nagpa-haircut siya and then ayaw niyang mag-isa. Nagpasama. Hala. Basa? Hala, ngayon lang oy. Imo nilingkuran mo. Inupuan mo. Last month pa to, ubos na oh. Basa na. Isa. Teka muna. Sweldo ko mga lag. Grabe naman. Ito yung sweldo ko. Ay, Mga labs. Mga friends labs. So, sweldo niya sa akin, isang driver, 3 turon to. Turon, di ba? Masarap yung turon mga labs. Sayang, 20 sana yan. Bi, ang init, Bi. Naka 74 be. Sana all magpa-foots pa. O diba ang swerte ni Brenda, may nagmasahe sa paan niya. O diba sana all mayaman talaga. Dahan-dahan ang yumayaman si Brenda kasi delikado na ito na. Hindi na natin ito maabot. Pati ulo din pala ito, oh. Nagpa-manicure na siya, nagpa-pedicure na pala siya mga loves. Ay, may kulay na yung buhok niya. Amerikana na si Brenda. O diba, Amerikanang hilaw. Sino kayang pinagchismisan nito mga loves? Naburyo lang naman ako dito mga loves. Ang tagal pala ng process ng magpakulay ng buhok. Nakalimutan ko kung gaano katagal. At also nagpaano pa talaga siya, pedicure ng pa-foots pa, no? Chika-chika minute muna tayo. Oy, kung magpakulay kayo, kandito kayo. Kung gusto niyo magpa-haircut, andito pala si Jory, no? I-contact niyo lang si Brenda, ako, charot. And then ipasa ko kayo kay Jory. Kung kilala niyo si Jory, diretso na kayo sa kanya, of course. Pauwi na si Indemiri mga loves kasi nga pagkatapos hiwalay po kami ni Brendang nag-drive. So, at anyway, may nagtanong din pala sa aking sunglasses, guys. Mura lang po yan sa Timo, galing plastic yan. Hindi halata, pero maganda naman siya, di ba? At nakauwi na tayo. Of course, andito si Tami sa labas. Spend time muna tayo sa kanyang paninigarilyo. But anyway, so tara, pasok tayo sa loob kasi nakauwi na ako. And ngayon, hindi ako nagluluto. Tami and I are going to eat leftover. So, leftover po yung kainin natin. Kasi po, gusto ni Taming bumili na naman ng lobster. Red lobster, sabi ko na. Kailangan natin kainin yung ating mga salin-salin diyan kasi ang dami. Yun, ang daming mga leftover natin. Andun yung beef, 2 klaseng beef. Parehas ng pagluto pero iba yung sagol ba. Kain na ako mga loves, hindi ko na mapigilan. Magkakain na tayo, Han. Let's eat. Kain na? Let's eat na? Okay, I'm gonna get the thing. I'm gonna get the food. Ready? Light on that you can see my face. Leftover galore love. What did you say? Okay, guys, we've been feeding you long enough. Time for you to feed us. Get in the oven.
So let's eat. So I don't know, my husband, what do you want, Han? Hello, Ipuntaw. This is the broccoli. Broccoli last night was good. Oh my goodness, this is really good, honey. Can you please the mushroom. Ang daming beef, mga loves. O, dalawang ganito. Beef, no mushroom, at saka yung carrots. And what else do you have? Oh, you have pasta here. Probably this is bad. So, kami ni Tami, always leftover, no? Sometimes maganda kapag may mga leftover. Alam niyo bakit? Sa Pilipinas, parang lalo na kapag bibili kapag 3 times a day. So, wala masyadong leftover. So, kung meron kayong mga leftover, mga loves, and then meron kayong refrigerator, yung mga leftover, mga salin-salin, ilagay ninyo sa ref ninyo, and then initin ninyo. Kung wala kayong microwave, initin ninyo, mag-init kayo, ibutang sa kaha, gano'n ba? Yun siya. So, okay na siya. Fights na yung ingana. Ang kanon, ang rice, okay lang naman ang rice. Kung gano'n, no? Ito yung problema talaga mga loves kapag gutom, no? Kapag hindi kumakain. So, ang nasa isip is kain ng marami. So, ito yung problema talaga. Eat your food. No, you first. No, you first. You're done. Quicker. Oh my God. Every time, guys, he want to fight. Simple thing. Yeah. Gusto niya yung, why me first? Your mine is quicker. Because you love me? Yeah. Are you sure, Han? Yes. Hold the chair. I gotta go to the bathroom. Tingnan niya. Because he loved me. Seriously? Nahigugma dahi ka sa ako, dong. Kaluoy ni Dudong. Han, kawawa ka naman, Han. You love me? Kawawa naman ito, uy. Uy, my goodness, thank you, love. I have so much food na. This is you and me, ha? You put it over there. Mga loves, mayroon tayong bagoong Barrio Fiesta. Sobrang extra spicy daw ito. Natikman ko na, totoo po talaga itong sobrang spicy. Naglalaway na nga ako, mga loves. Naglalaway. Oh. Oh my goodness, it's very spicy. Sobrahan. It is crazy spicy. Ang sarap na spicy na ito. Masakit na masarap. How long did you do your food? Grabe yung anghang. Do you want broccoli? Yun na, pagkatapos namin kumain, naglaba na si Mr. Oh my goodness, hindi na talaga mapigilan, maglalaba na yan. Mahilig talaga maglaba sa gabi. Anyway guys, tulog na kami. Thank you so much for watching. Kita-kits next time. Bye! Dahil maaga tayo ngayon gumising, umandar na naman si Mary Ann. Balik alindog daw siya. Hindi po alindog itong binalikan ko. Yung puwit natin ba? Pag matanda na talaga tayo mga jay, maglaylay na day. So ngayon gusto kong patigasin. So ngayon ito yung mga ginagawa ko usually, no? Pero inundang ko siya, no? Ngayon balikan natin para naman tumitigas itong puwit natin. Para naman merong shape. At yung tummy natin mga loves ba? Gusto daw niya ng itlog, salad. Nagbuwel siya ng tubig kaso sabi ko ako na lang. Kasi para naman tayong useless nito, no? Nakaupo na lang tayo palagi, walang ginagawa. Meron na namang magsasabi na palamunin, hindi na gumagawa. Sobrang lazy na talaga, kakaiba na talaga. Kaya sasabi ko sa asawa ko, ako na lang yung magpanit sa imong itlog dong. Sa iyo nan ka anak, panitan itlog. Madali lang naman kasi ito din gawin. So kaya ako na yung gumagawa. At itong bahay namin para din may multo, no? Oh my God. Itong ilaw namin kailangan ang magpalit-palit palagi. Kasi bago lang po ito nilagyan ng ilaw ni Mr. Kaso talagang nag-blink-blink man, oy. So, ito lang yung mga loves. Lata-latain lang natin yung itlog, no? Lagyan ng mayonnaise, asin, paminta, at saka ano pa, garlic powder, onion. Yun lang siya. Simple lang naman yung kaligayahan ni Mr. mga loves. At kasi ayaw din yung kumain ng karne ngayon, no?
Kaya itlog-itlog lang muna siya. Andito pala si Mr. ngayon sa bahay. Asarin natin si Mr. at asarin natin din yung pusa. Kasi sila talagang dalawang magkakampi mga loves. Kahit pusa lang yan. So tignan natin, asarin natin si Mr. Katuwaan lang po ito mga loves ha. Nice, Pulda. I need to get your balls. I need to get the other balls. Balls. Let me get the balls. Come on. No, I really need to pinch the balls. Come on. Come on. Right here. This one. This balls, me. This balls. that. Look at his face. Ay, na. Look at Roxanne. Ay, spoiled, ha? Nagluto ako kanina, di ba? Grabe, nakita niyo yung video ko. Nagrabe yung luto ko. Sobrang aga, 7:30. Nag-start na akong nagluto. I think 7:30, yes. Ngayon, hapon na. So, ang dami namin pagkain, mga loves. Hindi pa na ano, meron pa dito, o, di ba? Anong klase ito? Ay. Kailangan talagang dahan-dahanin tayong kumain, ha? Tami mo, eh. Ay, meron pa tayong ano dito, broccoli. I forgot. We have pasta. We have this bread. And this bread. You have some tuna here for the kitten. Ay. Yun. At patatas. Ang sarap ng patatas. And yun, sarada. At least tapos na, nagluto ako ng sobrang aga, 'di ba? Ganyan yan dapat mga loves, magluto ng maaga para pangtingkain, wala nang ano, hahasulin, 'di ba? Tapos na lahat. Uy, mga taga Mindanao, mag-ano kayo diyan, ang daming kidnapper. Ang dami pa lang nangingidnap ng bata ngayon. Do it. Okay, you do it. Oh, look at that. Say hi to them. Hi, guys. She's doing laundry. Laundry. Not laundry. That's my routine, honey. Tom's doing laundry. Because you're always doing laundry, honey. Yeah. I like to have clean clothes. My baby laundry boy. The laundry man guy. And then suddenly, I walk like this, honey. You might want to need hip replacement. No, don't see that. Do No. that. Don't see that. Hip replacement. Seriously, that's really hard, hon. Yep. Can you imagine having a thing in your hip? Ganito, hon. Yeah. Ganito po yung asawa ko, mga loves. All around po ito, na. All around po si Mr. Yung sink is nagka-problema kami sa sink namin, guys. Hang on. Leave it alone. I'll be here. Come on, leave it. At yao na mga loves, aalis na si Mr. papuntang trabaho. So, gumising si Inday Marian para lang asikasuhin yung kanyang salad. At ito yung mga salad talaga na gusto niya mga loves, yung ready na sa isang bag. Ang gagawin mo lang is i-mix lang. Simple lang naman yung mga gagawin natin para kay Mr. No? May nagtatanong din pala sa inyo bakit hindi ako magluluto at ipadala kay Mr. at ilagay sa container. Itong asawa ko is may pahikan talaga sa something yung mga pagkain na dinadala patungong trabaho. Yung mga niluluto ng mga karne at kahit anik-anik pa dyan or gulay. Hindi talaga yan siya magdadala mga loves ng ganyan kasi daw walang mainitan. Walang microwave sa trabahoan. So, ang pinakagusto talaga niyang dalihin sa trabaho is ito talagang mga paborito niya, no? Mga sagbot, mga gulay na ganito, salad. At promise, itong salad na ganito na ginawa namin is masarap talaga siya, promise. Dinagdagan lang niya ng karne na yung niluto kong manok. Kasi yun, yung mga ganyang sa salad at saka may manok na maginaw, naluto na siya, yun, okay na yan, hindi na yan siya pwede i-microwave. Ito siya, 2 kainan po yan ni Mr. kaya ang sobrang dami, no? Ito talaga yung mahirap mga love. Kapag ang layo ng trabaho, 2 hours drive. So kaya talagang sobrang aga. May nagtatanong sa inyo, bakit si Mr. mo ang magtrabaho? Sobrang agang umalis ng bahay. At saka late na makauwi sa bahay ninyo. Ano po ba talaga yung trabaho ng asawa niyo? Pabalik-balik na lang tayo nito. So yun, malayo po nga yung trabaho niya, no, nasa city. So kaya maaga siyang gumising at ako naman
maagang gumising para naman may company siya, no? Or kasama ba? Sa nagtatanong din sa inyo kung bakit andito pa si Mr. Trabaho pa ng trabaho, pwede naman daw siya mag-retire. Ang problema niyan is gusto ko nang mag-retire si Mr. pero yung Mr. ko ayaw. Sabi pa niya, kung mag-stop siya na magtrabaho at mag-retire, ang diferensya doon is yung katawan talaga niya mag-give up. Baka yun daw yung dahilan kung mawala siya sa mundo ng madalian. Hindi talaga niya kayang mag-stop magtrabaho. So anong gagawin natin? Yun naman yung niya gusto. Pero sabi niya sa akin, kapag talagang hindi na kaya, alangan naman magkamang. Papuntang trabaho, hindi nagkakalisod tuloy. At sa mga nagtatanong din kung meron ba akong naambag sa aking asawa, kung nakatulong ba daw ako sa mga bill dito sa bahay, yung mga mortgage at ano-ano pang mga bill. Kasi dito sa Amerika, puro bill-bill. Ang masasabi ko po sa inyo is malaki po ang ambag ko. Nasa sa inyo na yan kung maniwala kayo, hindi. I'll talk to you later. Yeah. Right. Hi guys. Go inside. I'll talk to you later, Bye. Yes. Yun, kakain naman tayo mag-isa. Mag-isa man tayo mga loves kasi dahil breakfast and then gusto kong kumain, yung sabaw yung niluto ko kagabi, yun yung kainin natin. Salamat pala sa inyo ha sa magsasabi na magpa-doktor ako sa naramdaman ko kasi lalo na yung the other night dito masakit talaga. And then pagka umaga niyan mga loves, alam niyo kung anong nangyari sa akin. I think sinabi ko ito sa inyo. Yung dito, ito okay to, no okay to. Ngayon okay siya, wala siyang sakit. Pero once na pag maganon mo yung may mga time talaga na kapag ganunin mo, maganon ako mga loves, mag-twist yung body ko dahil sa sakit. Dito lang talaga sa right side ko. And connected siya dito mga loves. Nahulugan kasi yung ulo ko ng sobrang bigat na bakal. Dito, pang, bigat talaga. As in, sa Cebu pa ako nun. Yun yung naisip ko na sana walang masamang nangyari sa ulo ko after nun. Ang sarap ng sabaw. Mga